What's going on, everyone? Even here. So ngayon, kung nag-spend ka ng time sa social media, malamang nakakita ka na ng is video. Sa madaling salita, ito ay user-generated content. Basically, may isang tao na may product na gusto niya tapos gagawan niya ng video about it and in return, binabayaran yung creator in some way. Kaya hindi mo na kailangan mag-hire ng kahit sino para gumawa ng mga videos. Sa platforms like Creatify, sila na mismo yung gagawa ng buong process. All you need to do is i-upload yung product na gusto mong gawa ng video, lagyan ng footage, then line na yung bahala. Then pwede mo na i-plug yung video basically kahit saan. From TikTok, Instagram, hanggang YouTube, super crucial na talaga ng short-form content ngayon, and kung kaya natin siyang gawin at scale, mas okay yon. So sa guide na to, ituturo ko sa inyo step by step kung paano gumawa ng UGC type video gamit lang in under 10 minutes. Kaya sige, simulan na natin ito. First of all, kailangan natin ng kahit anong content para may magamit yung live platform sa paggawa ng videos. If may URL ka, like Shopify link or Amazon link, mas okay yun, pero pwede mo rin i-upload directly yung products mo sa platform. So yung product na gagamitin ko as example is itong treadmill walking pad. I think okay siya kasi kapag may meetings ka, pwede ka pa rin maglakad-lakad. So as you can see sa left-hand side, marami na agad content na naka-associate dito sa product na to. Yung way na gumagana yung my model is galing sa content na binibigay mo. From there, gumagawa siya ng is video. Yung avatar, camera, at yung editing, lahat okay na para sa'yo. Now, isha-share ko na yung screen ko dito, so if gusto nyo mag-follow along or kahit i-try nyo yung platform for yourselves, feel free to check yung link sa baba sa description. Ngayon, once na-click nyo na yung link, ang next na gagawin natin is i-press yung Get Your Free Ad right now. Ay natin ito. From there, ay insert lang natin yung lira and i-analyze yung lira mo. Then boom, as you can see, hinihingi na niya na mag-create tayo ng account. Then, pili ka lang anong email yung gusto mong gamitin. Tuloy lang natin yung email. Then boom, gawa na yung account. Ang maganda sa kanya is hindi mo na kailangan mag-enter ng credit card info. So kung hindi mo magustuhan yung platform, wala kang accidental charge or something. Okay, as you can see, na-preload na ng system yung brand name, product description, and yung iba't ibang assets na kaya niyang mahanap. And yung mga assets na yon, kinuha lang din from Amazon page, like yung reviews and ibang details kaya niyang makuha kahit saan. Pero again, kung may sarili kang assets, pwede mo lang i-press yung Add Assets, tapos i-upload mo na lang din sila dyan. Pwede nyo i-upload yung sarili nyong logo, then ready to go na. Ito okay na and I-press yung Next. From there, piliin yung video settings na gusto natin. First, kailangan iselect kung anong platform ba ipopost yung video. Even though halos similar lang yung aspect ratios across different platforms, may mga slight or mini differences pa rin talaga sila. If sa TikTok yung target nyo for example, select nyo lang yung TikTok tapos okay na. If hindi ka sure at gusto mo general lang, ay check mo yung general box. Tapos select aspect ratio na gusto mo. So 9:16, 16:9, or 1:1 rectangle. Tapos duration, kung gaano mo siya katagal gusto. So either 15, 30, or 60 seconds. Then yung language na gusto mo. Ngayon nakaset siya sa English, pero pwede rin siyang Arabic, Bulgarian, Chinese, Croatian, Czech, Danish, Dutch, Finnish, French, ang daming different languages actually. And then yung target audience natin. So in this case, kung gusto natin i-target yung mga taong gusto mag-step in habang may meetings, usually mga corporate types yan. So ilalagay natin siya dito. So I type natin, a person that has a corporate job and wants to get their steps in while working from home remotely. Okay. And as you can see dito, may mga recommendations na agad like home office workers, remote fitness enthusiasts, small space dwellers, and mga ganyan pa. Pagkatapos, i-press yung next dito. Now, yung live scripts ginagawa na for us, wala na tayong kailangan i-manual na gawin. Now, tapos na yung scripts natin, i-check na natin sila. So as you can see dito, iba't ibang scripts, iba't ibang focus ng bawat isa. So meron tayong work from home routine upgrade, multitasking benefit, no excuse fitness, and post-workout recovery. Bawat isa dyan, nakafocus sa ibang bagay, merong focus. Kung may special message kayo na gusto i-deliver, piliin nyo lang yung pinaka nagre-resonate sa inyo. Pero kung wala talagang bagay sa'yo, pwede ka rin mag-upload ng sarili mong script dito mismo. Piliin mo yung use your own script, i-upload mo dito, and okay na. Pero for now, simple lang tayo and piliin na lang natin yung isa sa mga ginawa ng AI para sa atin. So personally, gusto ko yung no excuses fitness. So ay select ko na to and gagawin natin siyang inspiring tone para mas ma-hype tayo habang pinapanood siya. And ang cool dito is anytime na binababago natin yung tone, automatic ding ini-edit ng platform kung paano magsasound yung script. If gagawin ko siyang super casual tone, mag-iba yung dating niya and pati yung words na ginagamit, mag-iba rin talaga. So nag-generate yung script habang binabago niya yung ibang words and phrases. Pero okay yung inspiring tone, kaya ito na lang. Pero kayo, piliin nyo lang yung pinakagusto nyo. Pagkatapos, pindutin na natin yung next. And now pipili na tayo kung sino yung magde-deliver ng message para sa atin.
So pwede nating piliin si Brianna, Arya, Thomas, Kisha, Vera, Anna, Charles, Destiny, Benjamin, ang daming options talaga. So sa mga to, sino yung pinakamukhang corporate? For me, so far, parang si Jose. So Jose, Zane, o kaya maybe Jasmine. Si Charles parang tapos na sa corporate days niya, so hindi siya. Canada, hindi rin ako sure. Sa tingin ko si Jose, siguro dahil nakasuit siya, mukha siyang madalas mag-spend ng time sa corporate America. Pero sige, piliin na lang natin si Zane kasi si Jose currently nasa pro plan siya. Dahil free trial, hindi natin ma-access yung ibang features. So si Zane na lang, may ibang styles din. So may options like Zane in his home office, Zane in the kitchen, Zane indoor. Then again, home office pero naka-blue shirt siya. So ito na lang pipiliin ko kasi for me, ito yung pinaka-legit tingnan. Ayan, tingnan natin. 16 videos na yung na-generate natin. Again, lahat ito edited na and iba-iba rin yung way nila ng pag-deliver ng message. So yung different styles includes yung dynamic vanilla, product presenter, feature highlight, quick transition, stylish slices product, response bubble, at detail to deal. Again, lahat yan may kanya-kanyang focus. So i-check na natin anong itsura. And as you can see, si Zay nagsasalita about sa product, tapos may mga captions din dito sa side. Mukhang friendly siya and parang TikTok talaga yung dating. So i-exit na natin to, and ang recommendation ko for you guys is i-check nyo talaga bawat type ng video para ma-figure out kung alin yung bagay sa gusto nyong i-say or i-deliver. And since sila yung gumawa nito in minutes, dapat mabilis yung process na to, and once may video ka na gusto pero may konting changes ka na gusto gawin, ang kailangan mo lang is pumunta sa edit, then let's go sa editor. And from there, pwede mong i-change basically everything, like yung avatar mismo. If hindi mo trip si Zane, pati captions, background, volume, hanggang transitions, lahat pwede mong i-adjust. And as you can see dito sa baba, may iba't ibang scenes na pwede nating i-edit or i-change. And kung gusto mag-modify sa script or mag-add sa video, pwede mo gawin yon sa left-hand side. So as you can see dito, may script option. And pag in-edit natin yon, pwede nating i-modify, like yung voice at kung paano siya mismo magsasalita, and pwede natin yon gawin for every single scene. Pwede ka rin maglaro with different avatars, mag-add ng emotions, magbago ng captions, or mag-add ng sarili mong elements, logo, or even song na gusto nyo. And once okay na kayo sa video, i-press nyo lang yung render, and from there, yan na yung mag-adjust ng voice para sure na nakasync siya. After a couple minutes lang, meron ka na agad sariling UGC-type video. Nakita nyo naman, sobrang simple lang talaga gamitin yung Creatify platform. Hindi mo kailangan magaling mag-edit o kaya mag-code kasi super fast at cheap lang yung process. And kaya ko sinasabi na cheap kasi before kailangan mo pa magbayad ng creator, mag-ship ng product sa kanila, mag-hire ng editor, or ikaw mismo gagawa, all of that sobrang daming time at resources ang kinakain. Pero with Lai, sobrang napapabilis yung process and mas marami ka pang variations na pwede mong itry. So kung gusto nyong itry yung platform, feel free lang to check yung link sa baba ng description para sa free trial ng platform. And kung may nakuha kayong value sa video na to, make sure like and subscribe for more videos kasi sobrang nakakatulong yun sa support ng channel. Till next time, peace!